Hello mga kabalen. My name is Jerby De Guzman Landicho, Sales Area Supervisor of Home Along Pampanga, Magalang. Way back April 2012, yan, sa Malabon. Then, meron lang po tayong two branches. Then, nag-expand every year hanggang sa lumipas yung 5 taon, naging 4, 5. So, ngayon po, 2023, 68 branches na po tayo ngayon, sir. Meron po tayo sa Pampanga, ito na po, Laguna, Batangas, Rizal, Tarlac. So yung mga customer po natin na papasok dito, ano po ba yung mga expect nila ng mga items? Ayun sir, so napakarami po nating mga promotion po ngayon. Lalo na ngayon, special grand opening ng Home Along Magalang. So meron po tayo dito less 50%, 20%. Then dun sa furniture natin, meron din yung less 10% up to 20%, sir. So itong Home Along pala guys, 3 level siya. Nasa first level pa lang tayo ngayon. Panik tayo dun sa second level. So nakarating tayo dito sa second floor. At mga gamit dito, pansin ko guys, mostly for kitchen, no? So may mga gas ranges, microwave oven, mga kaserola. Ayan. Hello po. And guys, so nandito naman tayo sa section kung saan naka-display yung ating mga washing machines. So hindi lang yan guys, meron din tayong mga rice cookers. Again, more of kitchenwares, nandito pa rin sila. Ayan guys. So meron tayong single burner dito guys. Pansin nyo, 625 pesos only. Ang tatak natin ay Kiowa. So as low as 700 pesos guys. May single burner gas range na. Ito guys, so dito naman yung section na to. Meron tayong mga refrigerators at mga, ito, usong-uso ngayon, air conditions. So price reveal tayo. So ito, ang tatak niya guys ay Astron. Ayan, so 0.6 horsepower. Price niya guys 8,819 pesos only. So perfect to sa mga one bed na bedroom, single bed bedroom. Approximately 2.48 pesos per hour lang siya. So di ka lang nakamura guys, nakakatipid ka pa sa kuryente. Ayun guys, so dito sa third level natin, pansin ko guys, mga items natin dito, mostly naman yung mga pang bedrooms. So meron tayong mga drawers, mga plastic drawers, meron tayong mga mattresses, bed frames, meron din tayong mga sofa, mga upuan ganyan. So kaya ikutin natin. Ano po ba yung mga financing partners po natin? Ayun sir, ang financing partner po natin sir, yung Credit, Aeon, Salmon, Tonic. Then meron din po tayo sir, BDO, through online bank. Meron din tayo sir, through GCash, GGives. So si GCash sir, nag-o-offer po siya ng 0% interest. Yan, si Home Credit, nag-o-offer din po ng 0% interest. Si Aeon naman po, nag-o-offer po siya doon sa mga VIP customer po natin, doon sa mga comeback client. Ayan sir. So usually sir, 0% interest, halos meron po tayo yan sir. Ayan, Maya Paldo, kaya kayo kabalen. Ngani, kita naman na chutang po kening store na ning panibayong store na ning Home Along kening Magalang. Ayan, kaka-open na pa po yung kakatamong store. Kenya po in front of Plaza Magalang beside of munisipyo. Ayan, yung oras na po yung kakatamong pamamuklat is 8 a.m. at pamanyara na po is 8 p.m. Ayan po. And Monday to Sunday po yung kakatamong store. Ayan po mag-close yan. See you here po!